Kumakatok sa inyong pintuan para manood dito sa aming bagong upload na video. Hi guys! Kumusta ang lahat? Ito na naman ako kumakatok sa inyong pintuan para manood dito sa aming bagong upload na video, Rob and Myrnaslittlecastle. Now, kung hindi ka pa nakapag-subscribe dito sa aming channel, click subscribe, hit the bell notification para notify ka sa aming more upload na videos. So, ang gagawin natin ngayon guys ay magluluto tayo ng adobong pork ribs dito sa ating slow cooker. So, ayan guys. Ipapakita ko sa inyo ang aking ingredients. So, ito ang aking pork ribs. Fresh yan na binili ko pero nilagay ko lang sa freezer. Ngayon, dinipros ko kagabi para maluto ko ngayon. At meron tayong bawang, sibuyas, magic sarap. Meron din tayong ito yung ano guys, seasoning na lemon pepper seasoning. Ito naman ay iodized salt. Meron tayong pepper powder. Meron tayong black pepper dito. Lalagay din natin yan. And then, meron tayong, hindi ko alam kung ito ang ilalagay ko na sauce or yung isa. So, ayan guys, ang ating ingredients ngayong gabi. At ito ang aking lulutuin sa araw na ito. So, mag-start na tayo guys. Una ay hugasan ko muna itong aking mga pork ribs para malinis guys. At ang ginagawa ko guys, bago ko ilalagay doon sa slow cooker ay iboboil ko muna siya guys dahil ayaw ko yung meron siyang yung bula-bula doon sa parang marumi na so tatanggalin ko yun para bago ko ilagay dyan sa may aking slow cooker. So, ayan guys. So, ayan guys. Habang pinapakuluan natin itong ating pork ribs, ayan, sasalang naman natin, gagawin naman natin itong slice tayo ng onions at saka garlic. So, ayan guys. So, ayan guys. Malapit nang kumulo at tignan nyo guys, diba? Pag ganyan, marumi siya. Ang daming natatanggal na kwandyaan. So, yan ang gusto kong tanggalin guys. Kaya, bago ko ilagay sa aking slow cooker, ay binuboiled ko muna. And then, after that, igigisa muna natin sa sibuyas at saka sa bawang. Ayan. So, malapit na guys. So, ayan guys. Tapos na nating pakuluan. At ngayon naman ay igigisa na natin sa sibuyas at saka bawang.
binuksan na natin. At ngayon naman ay ita-transfer na natin dito sa ating slow cooker. So, ayan guys, ang aking slow cooker. Ayan. Ayan. So, try natin guys. Kasi first time kong magluto ng mga ganito. Kaya, mag-experiment ako. So, na-transfer na natin dito sa aking slow cooker. Ngayon naman ay maglalagay tayo ng mga ingredients. Ito yung pepper powder guys. Ito naman yung lemon pepper seasoning para mabango at masarap. At ito yung black pepper. Ayan. Ito naman yung magic syrup. Bigyan natin ng konti para malinamnam. Ayan. And last but not the least, ang ating soy sauce. At saka vinegar. Ang gamit ko na vinegar ay dato puti. Ganon din ang aking soy sauce. Dato puti. Ayan. And then, maglalagay na tayo guys ng tubig. Ayan. At, tatakpan na natin. Ayan, tatakpan na natin. Ayan. So, isa-set na natin guys yung hours. Select natin ang high, select, and then select natin ang high. Ayan. Set natin ng about 5 hours. Ayan, 5 hours guys. So, mag-start na yan. Okay? So, mag-start na ang magluto yan guys. After 5 hours, malambot na ang ating pork ribs. So, ito na guys, malambot na ang ating adobong pork ribs. So, ngayon naman, dahil marami pa siyang tubig, marami pa siyang soup, ito-transfer ko naman dito sa wok para naman ma-drain yung ibang soup ng ating adobo para maging yummy and delicious. Alright, so you transfer it into the wok now. Okay. So dito natin guys ilalagay. Na guys, ang ating simple pork ribs adobo na
niluto natin sa ating slow cooker. So, ayan na guys. Ayan. Wow, ang sarap. Sarap guys. Very, very, very delicious. Sa akin po, very delicious. Ayan. So guys, kung hindi ka pa nakapag-subscribe dito sa aming channel, Rob and Myrna's Little Castle, mag-subscribe ka na para ma-notify ka sa lahat ng ating mga videos na darating. So, thank you so much for watching. Love you all!